Nais mo bang alamin kung paano dumami ang views ng YouTube channel mo katulad nito? At katulad nito? Panoorin ang video ito para malaman mo kung paano. Keep on watching to learn something. Hi guys! Welcome back to my channel. If you haven't subscribed yet, please consider to subscribe and you can also hit the notification bell for an update sa mga latest kong video. Thank you! Hello guys! Welcome back to my channel. For today's video, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba dumami ang views ng inyong YouTube channel katulad nito. Alam ko po na marami ng content creator ang gumawa ng video regarding kung paano nga ba dumami ang views ng kanilang mga YouTube channel. Subalit, alam ko po na ito ay isa sa pinaka-importanteng kabanata ng yugto ng pagiging isang YouTube content creator, kaya naisip ko rin po na gumawa ng video regarding dito. Para po ma-share ko sa inyo kung ano ba yung mga naging experience ko para makakuha ng maraming views sa aking YouTube channel. Baka po makatulong din po ito sa inyo. Kunin niyo po yung sa tingin niyo ay makakatulong sa inyo dahil iba-iba naman po yung mga strategy na ginagawa natin para mapataas ang views ng ating YouTube channel. Bago po tayo pumunta doon sa mga tips kung paano nga ba mapapataas yung views ng ating YouTube channel, gusto ko po munang banggitin sa inyo kung ano ba yung mga importance ng views dito sa ating YouTube channel. Kung tatlong importance ang views dito sa ating mga channel. Una po sa importance ng views ay, ito po ay requirement ni YouTube. Para po ma-monetize ang ating YouTube channel, kailangan po natin ng 4,000 watch hour. At makukuha po natin yung 4,000 watch hour na yon kung marami pong mag-view doon sa ating video. Pangalawa pong importance ng views ay, ito po ang dahilan kung bakit tayo sumusweldo sa YouTube. At pangatlo pong importance ng views sa ating mga channel, the more views, ibig sabihin the more earnings. Kaya napaka-importante po ng views dito sa ating channel. Balit marami pong mga content creator ang nahihirapan sa pagkuha ng views sa kanilang mga channel. Kaya po narito po yung ilang paraan kung paano nga ba makakakuha ng maraming views ang inyong YouTube channel. Applicable po ito sa lahat ng gagawa ng kanilang channel sa YouTube, sa mga kagaya ko na teacher vlogger, sa mga iba pang content creator na nagsisimula pa lang sa kanilang journey sa pagiging content creator sa YouTube. Meron po akong inilistang tatlong paraan kung paano dumami yung views. Ito po ay base sa aking experience. At ngayon po ay dumako na tayo sa unang paraan kung paano nga ba dadami ang views ng iyong YouTube channel. Una po ay ang pagkakaroon ng quality content. Siguro po alam niyo na po ito na talagang kailangan kapag tayo ay gumawa ng YouTube channel, meron tayong magandang content tayo offer sa ating mga viewer para panoorin nila yung ating video. Mga factor po na kinukonsider para ma-attract natin yung viewer na panoorin yung ating video. Ang una po dyan ay yung title. Napanood ko lang din po ito sa mga how to at kung paano lumago sa YouTube. At in-apply ko po ito sa akin. Kapag po gagawa po ako ng content, nagsasearch po muna ako ng mga possible title na pwedeng gamitin ko dito. Yung mga possible title na yon ay searchable kung saan ito yung i-recommend ni YouTube sa'yo na mga title kapag sinearch mo yung particular topic na hinahanap mo. Kaya po yun yung ginagawa ko, sinesearch ko po muna sa search box yung topic na gagawin ko at ano ba yung madalas i-search ng mga tao tungkol dito. Kapag po kasi nag-search po tayo ng title, meron pong lalabas na recommendation kung ano yung mga madalas i-search ng mga tao regarding dun sa topic na yon. Yung ginagawa ko po, kinukuha ko po yung pinakauna, kagaya po nito, paano dumami ang view sa YouTube channel. So, kinuha ko po yun, at pagkatapos, dinagdagan ko na lang po ng own word ko na sa tingin ko ay mas makaka-attract doon sa mga tao. So, yung title po na to, ang ginawa ko is, Paano Dumami ang View sa YouTube channel 2020. Para po
siya yung pinaka-latest. At dahil po ang niche ko po dito sa YouTube ay sa education, dinagdagan ko po ng for teacher vlogger. Pero hindi lang naman po ito para sa mga teacher applicable, kundi para nga po sa lahat ng nagsisimula ng kanilang YouTube channel. Kung nakagawa po kayo ng title na searchable and at the same time ma-attract nyo yung viewer doon sa title na ginawa nyo, malaki po ang possibility na panoorin itong inyong video. Marami po sa mga video ko sa YouTube ang ginagawa ko po yan. Tinitingnan ko po muna kung ano yung mga matataas ang views na video regarding sa education at pagkatapos tinitingnan ko po yung title na yon at dinadagdagan ko lang po base kung ano yung gusto kong gawing content doon sa aking video. Medyo mapapansin nyo po na wala pang 3,000 yung aking subscriber, subalit umaabot po ng more than 3,000 yung views ng aking mga video. At pangalawa po na dapat yung i-consider para ma-attract yung mga tao na panoorin yung video nyo is yung thumbnail. Nire-recommend po ng YouTube na tayo ay gumawa ng attractive na thumbnail. Parang picture ito ng kabuuan ng mapapanood doon sa inyong video. Ina-effort ko po talaga yung paggawa ng thumbnail. Sa thumbnail po, kailangan po readable yung inyong text na ilalagay para madali pong makita ng mga viewers kung ano yung title ng inyong video. And at the same, pwede rin po kayo maglagay ng mga picture na sa tingin nyo ay makakaakit doon sa mga tao na panoorin yung inyong video. Maaari nyo din pong lagyan ng picture nyo, kagaya ng ginagawa ko sa mga videos ko, para alam ng tao na kayo yung nandoon talaga sa video nyo at kapag pinanood nila yung video nyo, makikita nila kayo. Paano nyo po matetest kung nakagawa kayo ng searchable na title at magandang thumbnail? Ako po kasi ang ginagawa ko, pagkatapos kong i-upload yung aking video, sinesearch ko po yung title ng video ko. At kapag nakita ko po na kasama doon sa video na na-recommend ni YouTube yung aking video, iyon po, ibig sabihin nakagawa po ako ng searchable na title at magandang thumbnail. Kapag naman po hindi ko nakita yung video ko doon sa mga ni-recommend ni YouTube, ang ginagawa ko po, ine-edit ko po yung title. Binabago-bago ko lang po yung mga word kung alin yung pwedeng mauna. Tapos, isa-save ko, tapos isa-search ko po ulit. At ayun po, lumalabas naman po doon. At pangatlo po sa kailangan nating bigyan ng halaga is yung first 15 seconds ng ating video. Ito, natutunan ko rin po ito, which is true naman talaga, na dapat pagbukas pa lang nung video nyo, sabihin nyo na agad sa mga viewer nyo kung ano yung pwede nilang mapanood doon sa kabuuan ng video nyo. Kasi ninyo po yung mga video ko, lagi kong tinatanong kung nais mo bang malaman, nais mo bang alamin, kung ano yung mga ganito, ganyan, parang hinahamon mo yung tao na panoorin mo tong video na to at malalaman mo kung ano yan. Kapag po ganon, kukuha nyo po yung attention nila na ipagpatuloy yung panonood ng video nyo hanggang sa matapos. So, yun po yung tatlong factor na dapat nating i-consider dun sa content ng ating video. Una po yung title, pangalawa yung thumbnail, at pangatlo yung first 15 seconds ng ating video. Na po tayo sa pangalawang paraan kung paano nga dumami ang view ng ating YouTube channel. Pangalawa po ay i-share nyo po yung link ng inyong video. Marami po tayong mga social media account like Facebook, Instagram, Twitter. So, yun po, sinishare ko po doon yung mga link ng aking video para mas marami pong makakita nito. At the same time, sumasali din po sa mga FB group na ang interest ay may kinalaman doon sa aking video. Kagaya ko po, ang naging niche ko nga po is education, kaya nag-join po ako doon sa mga educational group na meron sa Facebook at doon ko po sinishare yung link ng aking video para mas marami pong makapanood na to. Maging courteous lang din po tayo sa pagpo-post ng ating link doon sa mga group sa Facebook. Mag-ask po tayo ng permission sa admin para ma-post yung ating video. Ito po sa paraan kung paano dumami yung views ay magdasal po kayo. Nag-upload po ako ng video. Lagi po ako nagpipray na, Lord, magiging trending po tong video na to, magiging viral, or maraming manonood. Ganun po palagi kapag nakikita ko ng lumilipad na ganun yung
video ko para dun sa upload. Kasabay po nun yung pagdadasal ko na maraming manonood ng video na to. Sa bawat gagawin po natin, i-ask po natin yung heaven intervention. So, i-testify sa inyo na naramdam ko yung heaven intervention dito sa paggawa ko ng mga content kasi isa po ako sa moderator ng isang group page sa FB na meron 20,000 member. So, dun po, ang privilege ko is maipopost ko po ng walang restriction yung aking mga YouTube video. Meron din pong mga admin ng malalaking group sa Facebook ang nag-message sa akin na bibigyan daw po nila ako ng opportunity na i-post yung aking video doon sa mga group without approval ng admin. Pag pinost ko po yung link, posted po agad. So, para sa akin, heaven intervention po yun. Pinakahuli pong nag-message sa akin para payagan ako mag-post doon sa group na walang restriction at walang approval is meron pong 200,000 mahigit na member. Kaya po kapag nagpo-post po ako ng link doon, umaabot po sa 120 likes sa isang araw lang. So, imagine, yung 120 na yun, kung nag-click dun sa video mo at pinanood nila, di ba, ang daming views na nun. Ito ko rin yung heaven intervention dito sa aking mga video dahil marami pong teacher ang nag-message sa akin na nag-ask ng permission para ipapanood yung aking video dun sa parents ng kanilang mga estudyante. Kasi makakatulong daw po yung mga tips na yun sa kanilang mga parents. So, diba, hindi na ako nahirapang maghanap ng viewer dahil sila teacher yung nag-recommend ng video ko dun sa kanilang mga parents para panoorin. Kaya po napakahalaga na i-ask po natin yung intervention ng Lord, yung guidance ng Lord at yung blessing ng Lord dito sa ating paggawa ng mga video. Yung tatlong paraan kung paano dumami yung ating view sa ating mga YouTube channel. If you have any comment, any suggestion, any violent reaction, yan po ay welcome na welcome sa aking channel. I-comment nyo lamang po para mapag-usapan natin sa mga susunod ko pang video. Maraming salamat po sa inyong panonood at muli po, huwag niyo pong kalimutang i-like at mag-subscribe at i-hit na rin po yung notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video. Good luck po sa lahat ng content creator, YouTube vlogger na nanood nitong aking video. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye po. God bless us all.